natin yung kabutihan. Kabutihan sa kapwa, ganon. Hiram lang buhay natin, huwag natin sayangin. Ganon ang buhay. Sabi, ito ang binigay sa akin ng Diyos, panindigan ko. Basta, kailangan sa atin yung huwag makitig yung isip. Kailangan lagi lang, love lang ang lagi sa isip Pagmamahal, hindi ka makakaisip ng masama. Huwag tayo mag-isip na laging negative. Positive lang. Ako nga, kahit problemado, lagi lang akong nakangiti. Joke lang. Good vibes lang sa buhay. Ganun ang buhay. Huwag nating sayangin. Kahit hirap tayo. Ayan po, dito nga tayo sa Turagi. Yan, muli nating bisitahin itong yung mga batang walang pork yung balat. So hindi sila pinagpapawisan. So napalabas na po ito sa MMK tapos sa Jessica Soho. Ayun, nagawa naman natin dito. So sila yung pinagawa natin ng swimming pool kasi kailangan nilang tubig. Kaya nagpagawa tayo ng mini swimming pool. Kumusta swimming pool, Linda? Kumusta? Basa. So kailangan talaga laging may basang damit. Kaya magandang hapon. Ayan, so linis dito, no? Napaka-presko ng lugar. May ako sa pasalubong. Panuan? Papalaban niya tayo dito sa bata. Ang galing nito mag-TikTok eh. Sampulan mo muna ako dito. Halika. Piliin mo yung gusto mong sayawin. So sasampulan tayo ni Hans. Ano ba eh? Pesuhin na ako Kumain ka kaya muna. Hindi man. Siya yung sa limang magkakapatid, siya lang yung normal. So yung apat, puro ganito. Tukulan mo ko pero hiling ko muna Yan, nung malit pa po sila, mga anak ko, lalo nung namatay yung mama nila, triple yung sakripisyo ko po. Kasi nung nag-iigib pa ako, tapos pinapaligaw lang nila. Ganun pabalik-balik. Tapos siyempre, yung pag-hanap buhay namin, hindi ko alam kung saan kukuha. Pero iniisip ko yung mga anak ko. Wala na silang ibang aasahan ako na lang. Siyempre tao rin ako, yung naghihina din ng kalooban ko. Pero hindi ko pinapakita sa kanila naghihina ako. Kasi mas lalong kawawa sila kapag wala na rin ako. Paggabi na, pag matutulog na sila. Magpapaypay ako sa kanila. Kasi wala pa kami kuryente nun. Nakahubad lang sila ng damit sa simento. Nakakatulog ako mga alas 2 na, alas 3, mga 1 oras lang. Gabi-gabi. Siguro mga ilang taon yun bago wala kami kuryente. Siguro mga 7 years. 7 years? Matagal, no? Oo, matagal. Kasi ibig sabihin, 7 years ka din na halos araw-araw So sabi ko nga sa'yo, araw-gabi. Sabi ko nga sa'yo, kahit gumagalaw kung may kilos ako, nagluluto, nagawalis, naglalaba, para matumba na ako. Siyempre, supuya at yung pagod. Sakripisyo. Kaya sabi ko, sa Diyos na lang ako kumukuha ng lakas. Puro na lang sa Diyos, kahit minsan lang ako magsimba, pero hindi ko lagi na lang sa Diyos. Sabi ko, kaya ko to. Ganun. Tapos minsan, yung mga anak ko binubuli pa. Siyempre, hindi nila alam ang sakripisyo ko, magulang. Hindi na lang umiimik. Nasabihan ko na lang sila na, hayaan nyo sila. Sabi ko, mahal kayo ng God kasi naiba kayo eh.
Mga unique yun. Kahit hikaws tayo sa buhay, huwag niyong gawin na maging maramot sa kapwa. Ikaw saan ka kumukuha ng lakas ng loob para mas lalo mong pagbutihan yung pag-aalaga mo sa mga anak mo? Sa mga anak ko rin, sa Diyos. Kasi mahal na mahal ko sila eh. Iniisip ko yung sitwasyon nila tapos iiwanan mo. Sus, grabe. Hindi ko yung iniisip. Tao rin tayo pero hindi ko na iniisip yung pansarili kong kaligayahan. Iniisip ko na lang sa anak ko. Habang kaya ko, sa kanila na lang yung buhay ko. Sila ang buhay ko rin, ma'am. Ilang taon na kuyang patay yung asawa mo? 7. 7 taon na. Wala talaga. Paghanap buhay. Hindi mo pwedeng iwanan yung mga anak mo, no? Ay. Kasi, di ba, sabi mo nga, naikwento mo sa akin dati, madalas dumugo yung ilong nila. Lagi, lalo na pag summer. Kahit gabi. Kaya nga kawawa, iwanan mo pa. Eh ngayon kuya, saan kayo kumukuha ng pagkain nyo? Yun, sa mga Pang-araw-araw ano na lang, sa mga side lang, sa mga kapatid ko. Sa mga kamag-anak nyo? Oo, kasi kawawa naman talaga itong mga anak mo kung iiwanan mo. Sabihin nila. Tatrabaho ka. Eh, nakwento nga sa akin dati. Nagtrabaho ka, tapos pinawi ka. Pauwi na lang ako. Kasi iniisip nila eh, sabi kung ano daw mangyari sa anak ko, konsensya pa nila eh. Pero binabayadan naman nila ako sa isang araw, ganyan. Oo. Minsan, kung may pagkain, pinapadalan pa ako eh. Dali mo sa mga... Buti mabait din yung napagtrabahoan mo na eh. Ayan. So sana yung mga viewers natin, sana maging inspirasyon si Kuya. Perde sa mga magulang na huwag niyong isipin yung yung pansarili, yung kapakanan. Isipin niyo yung pamilya niyo. Panindigan mo yung pamilya mo. Kahit hirap tayo. Hindi naman siguro masamang maghingi ka kung gumawa ka ng masama, di ba? Tama. Kaysa magnakaw ka dyan. Oo. Yung magandang inspirasyon to si Kuya sa atin. Sabi nga, gawa na lang ng paraan para kahit kunti lang yung pagkain nyo kapag galing sa mabuti. Masarap kumain, di ba? Wala kang iniisip. Wala kang iisipin na baka sumakit yung dyan ko nito. Baka karmahin ako nito. Oo, kapag naglakad ka, wala kang isipin. Ano na lang, kapit na lang, huwag mo lang kalimutan ng Diyos. Tama. Yun yung pinaka-the-best. Yun yung pinaka-the-best eh. Saka huwag mong iwanan yung pamilya mo. Magulang na katulad ko po, sana kung may pamilya kayo na wala na, mga single parent na din kayo, kahit nahirapan kayo sa buhay, huwag niyong iwanan yung mga pamilya nyo kasi kayo ang hinuhugutan ng lakas nila eh. Ikaw na lang ang pag-asa nila. Gawin na lang lahat. Ano lang, paraan lang. Basta kasurvive. Kasi hindi naman lahat ng buhay natin dito, malay natin, bukas, o makalawa, swertehin din tayo. Huwag nang isipin natin na katapusan na ng mundo. Habang may buhay daw, may pag-asa. Oo, umiikot ang mundo, buhay natin. Kasi basta huwag kang gumawa ng masama. Tama. Kapit lang. Kasi kailangan mahalin ang pamilya. Kasi buhay, yan katugtong ng buhay natin eh. Yun yung binuo mong pamilya, yun yung ginusto mo. So dapat panindigan mo. Panindigan mo. Karugtong yan ang buhay natin eh. Kumbaga sa yun ang continue ng buhay natin kapag wala na tayo sa mundo. Mas lalo pang pinaganda ni Kuya dito sa mga halaman, no? Kaya bulaklak na oh. Kala ko plastic. Ganda pala yung laklak niyan eh. Yan, dito ang tuwa yung mga anak mo, Kuya. Oo. Kita nila sabi niya, nilanskipan mo kuya, galing mo ah. Kaya nga, dati wala ito dito, no? Ayos. Ay, Kasi ko pag parang- ito si Kuya Perdi. Para ma-presko, para yung nag-sponsor, matuwa naman. Kailangan pangalagaan natin eh. Para maganda.
Wow, Mapres- napakaganda ng sinabi ni Kuya. Presko. Para matuwa talaga yung sponsor natin, no? May, ano? Dadive na ba ako dito? Sinupuan talaga ng mga pinsan pahapon dito. O, di kahit paano, Oo, yung mga pamangkin mo. Oo, tuwan-tuwa sila. Ano Tuwan-tuwa nga sa'yo din. tuwan-tuwa sa'yo eh. Sabi niya, bait naman yun. Yan, ilang araw mo Kuya bago Kahapon lang yan. pinapalitan? Kay malinaw pa. Ano kasi, mulang kagabi, ano yung mga, Oo. palitan ko naman bukas. Kasi palitan ko naman yan. May mga bola pa, ito binili mo na lang. Dati na yan dyan. Dati na. Pasalamatan ko ulit si Mamita ng San Diego, California. Ito na po yung ano, yung hindi na po natin na ipakita yung mga iba nating binigay dito. So sasabihin ko na lang. So nagbigay kami dito ng isang sakong bigas tapos grocery. Hindi na po namin na ipakita dahil mga ilang araw lang noon, yun namagana nga yung pako kasi natake po ako ng gout. So hindi na po natin na i-vlog. Yan. So ang importante naman siguro doon na ipaabot namin kay Kuya Perde yung tulong ng ating sponsor. So may ano pa dito Kuya? Pwede ako pasalamat sa kanya. Sige, pasalamatan mo si Ma'am, ano. marami pong salamat sa kabutihan po nyo, yung binigay yung mini swimming pool sa mga anak ko. Kahit ganito lang, mini swimming pool, pero napakalaki po ito sa amin. Mahalaga po ito sa mga anak ko. Kasi parang ito na ang pinakagamot ng anak ko eh. Paliguan. And pang matagalan ng gamot to Mm-mm. hanggang sa maglaki sila. Hanggang nandito mawawala po dito. ito, hindi ka namin makakalimutan, ma'am. Kaya maraming salamat po. Yan, Mamita ng San Diego, California. Maraming salamat po. May tira pa dito 1,000. Sa'yo na yan. Salamat po, ma'am, sa blessing po. Bili namin ng pagkain po. Send ko na lang sa'yo kapag nabili ko, send ko yun. Hindi, okay na yan. So, importante naman, kakatulong tayo. Salamat talaga po, mama. Kahit hindi ho tayo magkadugo, yun na may malasakit po kayo sa mga anak ko. Kaya marami pong salamat. Basta si God na lang po ang bahala sa inyo, sa kabutihan po niyo. Ayan, welcome Kuya Perde. So, maikwento ko lang kasi nagpadala si si Mamita ng San Diego, California ng pera. So, sabi niya, ikaw na bahala niyan mamigay kung sino yung pwede nating pagbigyan. So, tamang-tama, nakita ka namin, sabi ko, doon ko na lang ito ibibigay kasi paggawa natin ng mini swimming pool para yung mga bata nasa presko lagi. Oo nga, mabuti nga sir na isipan mo eh. Kasi tulad talaga ang kailangan ng mga anak ko eh. Sabi nga ni Kuya, pang matagalan na gamot daw ito sa sa mga anak niya. Ito na ang pinakagamot po. So nakakatuwa, habang andito to, hindi mo makakalimutan yung sponsor natin. Yan, salamat ulit kay Mamita ng San Diego, California. Hindi natin makita yung mga bata kasi tulog sila. Huwag na natin gisingin kasi madalas puyat yan. Kasi mainit pa dito Kuya. Hindi sila nakakatulog ng mahimbing sa gabi. Yun lang yung matulog kasi Gising-gising. medyo lamig-lamig na. Mga alas 3, alas 4. Pero kapag tanghali, wala, hindi talaga. Hindi talaga. Ligo talaga sila. Ayan, salamat. Maraming salamat po talaga, ma'am. Ayan, so Ryan Paul, sa yung pangalawa ka na Pangalay po. pinakapanganay. Isa yung pinakapanganay na anak ni Kuya Perde. Ayan. So, galing sa sa pagkuha ng panggatong. So, kumusta naman ang buhay? Yan. Ayos naman ko yan. Ayos naman. Buhay-buhay din. Kumusta? May swimming pool na kayo dyan? Mini swimming pool. Oo. Pati ikaw naliligo dyan? Yung dalawa lang, oh. Ay, dalawa lang. Naiigiban Pwede mo na lang maligo yung dyan tubig. Ha? Naiigiban. Iniigiban. Layo ng igiban dito na Oo. Ay, mahirap talaga. Si Kuya, ilan taong ka na? Hindi pa 24. Yung isa, yung pinakapanganay. sa 21 lang ito ngayon. Ay, ikaw pa rin pinakapanganay, yung pangalawa? 21. Tapos yung pangatlo, Siniwi na din yung asawa. maybe. Tapos ito 9 years old na sense na. Yung siniwi, 12, Ay, oh, yung babae pa. 12. Tapos ito, 6. 6 pa lang. Yung anak. Yan, na-press ko na naman sense na.